Diyos ko rugo, eko apamali. Ring mga ragul, parul, San Fernando. Sino po ba sa atin, no, sa ating mga Pilipino, yung nagpa-hospital na hindi po nakakuha ng benepisyo sa PhilHealth? Almost, no? Siguro po, lahat tayo talaga ay nakinabang na po sa pagiging miyembro po natin ng PhilHealth. Pero ito po ang magandang balita na hindi po siguro po marami sa atin ang hindi nakakaalam na mas pinalawig pa po ng PhilHealth ang kanila pong mga benepisyong handog po sa atin sa ilalim ng Universal Healthcare. Ano po? At para po higit nating mapag-usapan yan, although very busy, no, yung bisita po natin, no, talagang binigyan po nila ng oras na mapag-usapan po natin itong Universal Healthcare na ito. Makakasama po natin si Dr. Rowena Sabat San Mateo, ang Acting Branch Manager po ng PhilHealth Regional Office 3 Branch A. Welcome sa Nanupata, Doktora. Magandang araw po sa lahat. Yes. Doc, baka yung challenge ko sa inyo. Sabi ni Ma'am kasi, 2003 nandito na po siya sa Pampanga, sa PhilHealth. Baka meron kayong alam na greetings in Kapampangan, Doktor. Okay, magandang araw at mayap maugto sa inyong lahat. Yeah. Yan, no? Tingnan nyo naman po, pinagsikapan po ni Doc Weng na siya po ay ma-greet po niya kayo in Kapampangan para po sa ating mga kabalen na Kapampangan. Doc Weng, baka meron po kayong mga shout-out bago tayo pumunta sa ating kwentuhan. Siyempre, shout out sa lahat ng PhilHealth Regional Office 3 staff and officers. At sa ating sa officers and staff din ng PhilHealth Regional Office Branch A and B. Yan. Yes. Na nasa San Fernando, Pampanga at yung ating branch B sa Malolos, Bulacan. Yes. Doktora, pag po sinabi nating Branch A, ano po yung mga sinasakop ninyong lugar? So, under ng Branch A ay ang Pampanga, ang Bataan, Zambales at Tarlac. Yes, yung Branch B. Yung Branch B, yung tatlong probinsya na naiiwan sa Region 3. Okay. Aurora, Bulacan, and Nueva Ecija. Sa bagay, masyado po kasi nga Malawak. malawak. Opo, kaya kailangan po ninyong ng mga katuwang. Yes, opo. Eto ma'am, para marami po tayong mapag-usapan ba, didiretsahin ko na po kayo sa mga tanong, gaano po ba kalaking pagbabago itong dinala ng Universal Healthcare law natin sa mga papel na dapat gampanan po ng PhilHealth? Okay, gusto ko munang i-share, ipakita sa kanila lahat ang librong ito. Yes, Okay? opo. Ayan. Dahil ito ang batas na nagbibigay ng alituntunin para sa pag-implement ng National Health Insurance Program. Yes. Na ang gumagalaw or ang nagpapa-implement ay ang PhilHealth. Okay? So, gusto ko lang liwanagin din na lahat ng ginagawa ni PhilHealth ay naaayon sa batas na yan. So, binanggit mo kanina, Universal Healthcare na tayo. Dahil dito sa Universal Healthcare Act na ito ay naging in-implement noong November of 2019 pa. Okay? So, layunin ng batas na ito na palawakin, ibig sabihin, tugunan ang kalusugang pangangailangan ng lahat ng Pilipino. All Filipinos, walang etsapera. Sabi mo nga kanina, kaya nakarehistro ka sa PhilHealth o hindi, sa oras na tumutong ka sa hospital at kailangan kang i-admit, hindi ka maaaring tanggihan ng kahit anong hospital na accredited sa PhilHealth. Mismong hospital ang makikipag-ugnayan sa PhilHealth Region 3 para ikaw ay marehistro at magkaroon ng PhilHealth Identification Number. Yes. Ma'am, kaya pala universal, parang pangkalahatan, Yes. no? Ang ano ko lang dito, Doktor, kapag sinabi nating pangkalahatan, for example, para po mas maintindihan po ng ating mga kabayan, ako po ay hindi miyembro ng PhilHealth, tapos first time ko sigurong ma-hospital, ano po, paano yun? Paano ako magiging automatic ba? Magiging miyembro ako? Ang sinasabi nating automatic ay ang pagbibigay sa iyo ng benefits ng PhilHealth. So, ibig sabihin, tawagin na rin nating automatic member. Pero, kailangan mo pa rin mag-fill out ng aming PhilHealth Membership Registration Form or PMRF. Kasi, syempre, kailangang mapabilang ka doon sa rehistrado, bibigyan ka ng PhilHealth Identification Number. Ora mismo na pagtungtong mo sa ospital na kailangan mong ma-admit. Yes. Si hospital na ang magpa-facilitate ng, magbibigay sa'yo ng form, fill upan mo yon and then ibalik mo sa kanila, hospital ang
makikipag-ugnayan sa PhilHealth para ikaw ay marehistro. Yes. Alam niyo po, doktora, actually yan, dahil po yung kapatid ko, kapitan, pag may na-hospital, nagpupunta sila sa kapatid ko, agad nilang sinasabi, Kap, wala po akong PhilHealth, agad nilang sinasabi yun. Kaya buti na lang po yung, siguro yung mga kapitan, well aware po sila sa Universal Healthcare Law, ano po, sinasabi nila, kahit wala kang PhilHealth, automatic magiging miyembro ka. Pero ang ano doon, doktora, for example, ayun, na-hospital ako, naging automatic member ako. After ko lumabas ng hospital, may mga ganito talagang tao na hindi na magbabayad. Hindi na magbabayad. Ibig ko sabihin, paano yun? Dapat magbabayad ka na, itutuloy-tuloy mo na ang pagbabayad para mag-continue rin yung mga benepisyo na Okay. tatanggapin mo. Sa bisa rin nung itong Universal Healthcare Act na ito, nakatalaga dito na pinaghiwalay ni PhilHealth yung usapin ng pagbabayad or pag-update ng bayad at usapin ng paggamit ng PhilHealth sa oras na kinakailangan mo ito. Maaari kang ma-admit gamitin ng PhilHealth nang hindi updated ang payment or first time mo pa lang, i-rehistro ka pa lang. Okay? Ang problema kasi natin dito, yung tinatawag nating mga self-earning. Kasi yung government employed, private employed, nire-rehistro nila Yes, yan. automatic. Okay? Yung mga professionals, nagre-rehistro din yan. So yung ating mga self-earning, na dati ang tawag natin doon, individually paying member or voluntary, ito yung may ganitong concern sa atin, no? Yes, correct. Na pinaghiwalay kasi namin eh. Hindi namin kukwestiyonin ang bayad mo sa oras na pangailangan mo. Pero ibig sabihin nun, i-update mo pa rin siya. Once na nakalabas ka na. Or kahit na during confinement, bago ka lumabas, pwede kang mag-update ng premium payment para sa PhilHealth. Yes. Kailangan din natin kasing maging stable ang ating Yes, pondo, correct, di ba? correct. Dahil sa ngayon, patuloy na pinalalaki ng PhilHealth ang ang mga presyo or amount ng ating coverage ng mga iba-ibang sakit. Yes. Pero alam niyo po, doktora, malaking bagay po 'yon. Kasi for example, dati kasi 'di ba, pag hindi ka updated, hindi mo magagamit. Pero ngayon, kahit hindi ka updated, magagamit ka given na magbayad ka i-update pa rin. mo. Kasi dati dapat updated 'yan before ka ma-admit. Pero kaya malaking bagay po talaga yung ating yung nilaalaman po ng Inalis na batas natin ito. yung Opo. required months ng premium bago ka ma-hospital. Kailangan may 9 months Yes, ka, may 6 months, may correct. 3 months. So, inalis na lahat yan. Pero sa batas, meron pa ring obligasyon ng ating member na magbayad ng premium. Yes, alam niyo po, actually, isa po kami sa mga nagbenepisyo dyan. Yung we are very surprised na may ganun. Alam niyo po, hindi ko pala binasa talaga yung IRR. No? Pero po kasi yung asawa ko po, kasi para nakita po nila yung mga totoong senaryo, no? Yung ating pong mga manonood. Dahil po yung asawa ko, nagbabarko kasi, okay po, updated. Na ano po siya, for 9 months, hindi siya nakasakay. So, hindi updated yung PhilHealth niya. Na-hospital yung anak ko, sa kanya po naka-beneficiary niya. Nakalista. Opo. Sabi ko, hindi na naman natin magagamit. Ko na lang, ililipat ko na lang sa akin yung anak ko. Sabi, alam niyo po ba, sinabi sa amin, kahit nga po hindi updated, in 9 months na walang bayad yung asawa ko, ay yun, nagpa-update lang. Tapos, okay na. Okay So, na. ang ganda po ng bagong polisiya po natin, doktora. Pero gaano na po karami? Masasabi natin, syempre, alam naman po natin, automatic kung member ka. Pero kung bibilangin natin, gaano na kalaki ng ating populasyon po ang naging miyembro na po ng PhilHealth? Sa ngayon, ang nakatuon na lang ang pansin namin doon sa mga lugar na talagang mahirap abutin, no? Yung mga tinatawag nating geographically isolated, no? Na talagang malalayo sa syudad. Yan ngayon, ang Region 3 particular, tinututukan itong mga GIDA areas na tinatawag natin. Actually, more than 90% na nakalista na sa PhilHealth nationwide. So, konting-konti na lang yung mga hindi pa nalilista na kailangan ilista dahil siguro, yun nga, malayo sila. Pero yan ay pinupuntahan ng PhilHealth. Bundok man at dagat ay tinatawid ng PhilHealth para makapagparehistro ng ating mga
kapwa Pilipino na nasa isolated na lugar or mahirap marating na mga lugar. Yes, at saka siguro hindi po sila well-informed dahil din po sa kalagayan ng limited yung communication, yung mga ano. Tsaka syempre ma'am, kung di, kagaya po ninyo, kung di nila maririnig, ako kung kulang yung pagbabasa ko, hindi, alam niyo po yun, kaya maganda rin po talaga yung ginagawa ninyo. Pero doktora, sino po yung mga qualified na makapag-avail sa mga, ano naman po, sa mga dependents po ng mga miyembro? Okay. Ang isang miyembro ay pwedeng magdeklara ng kanyang dependents, unang-una na ang kanyang legal na asawa. Okay? Legal na asawa. Sabi ko. although ino-honor din natin kasi ang mga Muslim, di ba, they are allowed. So, basta meron silang kapapilan, yung ating mga Muslim na kapatid, na legal yung kanilang kahit more than one na wives, tinatanggap yan ng PhilHealth, ino-honor yan ng PhilHealth. Pero in general, yung legal na asawa ng Pilipino is, yung kasal ay isa lang. And then yung kanyang mga anak na wala pang 21 years old. Kasi automatic, kahit nakalista yung anak mo, basta nag-21 years old na siya, idadrop na siya ng system. Yes. So, kailangan na niyang mag-member ng sarili niya. And then yung ating mga magulang naman na 60 years old and above. Kaya lang ngayon, meron na tayong hiwalay na membership sa ating mga 60 years old and above na nagtrabaho man o hindi. So yung mga hindi nagtrabaho, under sila ng senior citizen group. So libre ang PhilHealth nito basta magparehistro. Meron naman tayong tinatawag na nag-60, nag-retire sa trabaho, yung lifetime member natin na libre na din ang PhilHealth nila. Yun ay may record sila na nagbayad sila ng 120 months o katumbas ng 10 taong pagbabayad sa PhilHealth, tapos nagretiro. After magretiro, libre na din ang PhilHealth nila. Okay, ang ganda po nun. Parang sa SSS, pag naka 10 years ka or ilang months din yun, automatic ka na nape-pension. Pero doktor, ito po ang isang pwede pang senaryo, doktora. Ang magulang ay hindi PhilHealth member. Na ospital ang anak na below 21 years old. Paano yun? Kung ang magulang mismo ay hindi siya dependent ng sino mga miyembro ng yung kanyang magulang ay hindi miyembro ng PhilHealth. Paano 'yun? Kung buhay ang magulang at kasama naman niya sa bahay, magrehistro ang magulang. At isabay na ideklara ang kanyang anak. So karampatan lang na mag-submit ng, of course, ng katunayan na sila yung mag-ina or mag-ama ng mga supporting documents tulad ng birth certificate. O yan po, no, sa ating mga magulang dyan, no, narinig nyo po si Doc Weng. Naku, magparehistro na po tayo, magpamiyembro na po tayo. Doktora, siguro sa ating pagbabalik, no, para mas maintindihan, kasi may mga mentality yung ating mga kabalen na kung hindi nila kailangan, hindi sila magpapamiyembro. Siguro yung po yung isa sa mga kailangan nating sagutin na kung ano yung kagandahan nung talagang miyembro ka na even before ka pa mga ilangan. Ano po? ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Consuelo king Pampanga.